Hindi ko maintindihan kung anong kinaganda nito, sa totoo lang. Hi guys! Welcome back sa akin channel. For today's vlog, i-unbox ko yung in-order ni Boy. And syempre later, after my unboxing, i-install na rin namin siya. Alam nyo ba guys, may story to. One time, sobrang sweet niyang mag-text sa akin. Sabi ko, anong meron sa to? Sabi niya, ito kasi yun babe. Ini-screenshot niya na yung order niya sa online and sinend niya sa akin. Ito kasi yun babe. Sabi niya, baka mamaya biglang magulat ka. May ma-receive ka from Lazada or Shopee. May in-order kasi ako. Ito yung in-order ko. So sabi ko lang sa kanya, okay, sige, bili mo lang kung ano gusto mong bilhin. Ako nga, nag-shopping eh. Gamit ko pa yung credit card niya eh. Magre-reklamo pa ba ako? So this one is V&D handguards, 1,400 lang. Sabi niya, sa FB daw, 1,800 daw to 2,000 peso. So alam niyo saan kayo bibili ng murang V&D? Oh! Actually guys, pangatlong vlog ko na about sa Aerox. Kasi si boyfriend, mahilig talaga siyang umorder ng mga accessories sa Aerox niya. Kaya, expect nyo na bawat order niya, i-vlog ko din. There was a time na may nag-chat sa akin. Sabi niya, minessage niya ako sa Facebook, hi, sa'yo ako nanonood ka. Sabi niya, nakasubscribe daw siya sa channel ko. And lagi niya daw panonoorin yung vlog ko, especially pag about sa motor. So, ayan. Next is R20 side mirror. This one is 650 pesos from Shopee plus 80 pesos na delivery. Sa Facebook daw, nagtingin siya 800 pesos to. So, uy, fragile daw. So, ingatan natin ang pagbubukas. Buksan na natin. Munti ka ako lumabagsak. Patay ako nito. Patay ako nito. Patay ako nito. R20. Parang ayoko na tuloy at tanggalin sa kahon. Baka mabasag ko. So, ito siya. Uy, pero... Grabe. Ito siya. Hindi ko maintindihan kung anong kinaganda nito. Sa totoo lang. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin channel, please don't forget to subscribe. And kung nagugustuhan nyo naman ng aking vlog, please don't forget to click the like button below. And sobrang importante sa lahat guys is please don't forget to click the notification bell para updated kayo pag may mga bago akong uploads. Okay? Install na namin to. A few moments later. Isang kantogirot na ko. No, may salpa ka na eh. Nakaruar man lata na eh. Ang tagal pala yan ikabit, babe. At yun ay bracket na. Ito na yung kanina in-unbox ko. Ayun na siya. Ilang oras bago mo na kabit lahat to? 2 oras.
Mahirap ba ikabit to? Mag-adjust kasi if not, tatama dito, no? Grabe, tanggal kabit ka. Nakailang tanggal kabit ka dyan kanina. Ito yung madali mo nakabit eh, no? Ito matrabaho. So, ayan. Sa tingin mo na worth it yung nabili mo? Oo naman. So, sa tingin mo, ilang araw bago ka magpalit ulit ng side mirror? Or ilang araw bago ka bibili ulit ng accessories?